Master. Ikaw, sintayin natin si Tuwan. Malaro na tayo dito, guys. Ayun natin, sir. Jen! Sige, pagal kayo. Laro muna kayo, sir. Confident transfer. Yes! Ano tayo? Jen! Yes, transfer lang. Kaya ka takpan mo nila. Ano di kasi kalupay eh. Kasi yung kalupo. Boto, bawal yung papating ka ng boto niya kalupo.